na fruit. Slide. Ito, dabong ka magkarabi. Ito yung isla ng mainom. Magpalagay mo. Pumpotan, portal. Pero kung sa 1 piso, si ano, si so, Kander. Hindi. So, may ano, Rambol. Ito, marabas nito. Yung balyuhan sa isla. Pasko, isang Maligdi, uy, di pa kita tapos. Bobo. Bobo. Ano, gosh. Salamat ka dali, kaya tama ko video ko. Yung ping, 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 bang. yun yung Eh, kawat ko. Mabigyan ko yung Yo, Jake. Yo, bang. Bang, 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 bang. Yo, bang. Sige, sispada ko. Sispada ko. Ispadaan. Ispadaan. Di ba, kapit ka kasi ganyan sa sispa. So, yan na. So, 2 minutes. Bang! Payip na yun eh. Ganda na ako ngayon.
Makikihayag ka. Parot. Iyo. Iyo pala. I need my sword. I need my sword. Energy.
Kung ako sa akong pinagagara-dala, maragalugudo, may subong ka, kaya matapakay na ako sa okay talaga ako. Okay. Kimi, ano mo din ako? Dinarang, dinarang lang. Bakit ng hayo? Dati budo, hindi naging quick, tapos pinantang ko, naging magma. Ay, which kala ako, di ko nakuha. May ano, napin. Ay, oh. Ako ng followers. Yo! Followers! Uy, ba may nililis ko yung yeah, oh, pwede.
ating black dash. Pero pa. At bootload. Bootload mo. Bilit mo ka. Puta nag-J. Kasi, ano ba makalo ka naman? Hindi ka mahilo na nakamayo. Nakaulit. Sige. Yes. Pero ang kanya. Yun na, sa nakikita. Lucid ang ilo. Ha? Ha? King ka, bumaba ka. King ka, king ka. Ako pa ang tumakbo.
Si Farm. Yun ako rin ang kutsina na gold. Admit your Okay? or don't express your feelings so far. Ano ba tingin mo? Masa ano ka? Masa presinto ka? O masarap ka sa personal dito ka? Diba tayo mo sa mga ngayon? So, alam mo kung ano pinili ang item dito. Mm, uh, admit your sister's cooking is good or stop drinking. Ano? Tayo. Ano nga, say mo? Cooking. Stop drinking. Lying. Admit your sister was right or become blind. Tama. Right. Right? Peter was right. Ano yan, si para na? Good. Good. Hey, hey. Nangurahan. Kasi balik ko. Puta ko. Sa sundan, ba ganyan ba? Ano yung walkout pan? Ganun. Lot. Ano hindi mo mitikal mo? Ano yung Kaya suplikan ang pagmamahal sa pagkain, hindi na turing lang, pero ako'y nasasaktan kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Yeah, walang tayo. Yeah, walang tayo. Yeah.
Lord. Really good. Lord. Ano ba ako say? Sorry, mate. Good night. You are Ash. Diba, kumitical, Nick ka, pwede is Robin. Anong Robin? Hindi. Critical buhay yun ikaw. Ah, ulang mag-i-islam na mga yun. Siya nga to, di ba yun? Di ba yun? Parang daw kapitdat eh. Kap, iyan budget. Kapag lebih keren itu di setengah ayu. Ang kawat ng shade. Ano, 4 gram. 4 gram. 4 gram. Ini dragon bisa. Vision? Gas. Dan, wala. May code. May code na lang. Fish. Wala pa istipo. Dito mo lang. Wala.
Uy, yun na. Ito sa Raberan. Mura pa nga niliyo siya sa buhok ko. Perfect pa yan. Ito, kita na. Ang ismo ko, una ko nga ito, ano, Paano magtutok? Maliit. Sando. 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 ito yun. Yung pinagkaiba, Ito paninipik ko. ay, uy, kapay, hey, ang divine self, eh, Mura na yun, Lord. mas mo, nagpasudrago bito, kay do, Uy. uy, sinulo pa. Ano ni Kay? Yung Ika, ano ba? pray. Ito ba? Ako, wala. Wala, isa niya, ano, pero may labo. Ito. Mura na tayo. Ano yun? Ang galong pa yun. Hindi mo naman ah. The Lord and the wisdom, what is God? Yeah. Give me Nika. Give me. Give me. Give me, Yeah. give me finish rubber. Hindi siya. May eight. Uy, nauwi na si Gio. Utang nag-ispaw. Ito kayo. Huwag mabito. Ang ay, ano ba yun? Nagpalitan ko. Dito. Paano magpagadan? Ice dito. Sige pa, Magma mabilis dito. ka pa. Diyan ka pa sa maliyog. Sige pa. Bye. Page mo pa, message mo ba no? Kapag ano yun, page mo ba? Bago. Ika na pala. Yeah, ice. Tingnan mo. Siyempre. Siyang. Hindi ako lang, ano na, eh, Bigay mo ulit. ano to, Bigay mo ulit. yan o. Ako mag-yan naman. Ako naman. Kawasan ko na lang. Oo, niya. Marado lang, Ano yan? No? hindi ka. Pagkagarugam. Yan talaga. Inaniga. Oo. Sige, pa iba na yung lupi. Yan o, so may sumupon. Kumunta na yan, gagawin. Eh, pamagay, Yung receive niya ay receive ito. Okay. Wow. Uy, cellphone. Cellphone. Yan o. Diba? Ano na daw?
Bigay mo na. Ito, yeah, get five. Alas if, naglulot sa uya. Plus, oh, Ayun na. Ay, mga kulay. Uy, ay. Yan. you know. Hey. You ba? You. Ganyan ka ba? Solo. Hey. Agad na to lang. Agad na to lang. Ako, rock lang. Ay. Nagyaya. Dito, nalugod ka. Ako nalugod. So, last. Ikaw ko dun. Buto ka. Ay, yun ako. Ay, nahulog.
Isa po. Aba, yung kabitin.
Ano sabi yan? Lagi na sa unit-unit lang ha.
Meron yung
Open ka po. Okay na, review ko.
Sabi naman. Ano naman ang pagkatapos na may naman ano ang awalan private care. Hindi na nagpili-pili na dumating sa punto kung madalas akong pulitika. Kasuwanan para maghanap kasi sa totoo talaga wala naman ang kaso nakapatay o alam ko naman magkaiba ng mga nagkaiba kasi may hindi na nagkakaroon ng sa'yo nalaman yung kalagayan na kaya ako sa nalaman hindi ko na hindi ko ng bahay alam ko na dahil di mo rin kaya sulitan ang pagmamahal ko kahit di na ang pinapapagay na walang ayaw ang alam mo kahit na walang ayaw iniisip ka lang ang po iba ako'y nagagal sa bakit hindi ka isang nagagal bakit wala alam lang kahit walang tayo ang pagpasaya paghawak ko kamay mo basta alam mo lang kahit walang tayo ikaw pakiramdam nararamdaman ko kaya kailangan bakit sa kanya ikaw mo'y bahala kaya kahit gano'n ka naman
lang, nag-aabang, may pick-up na alam ko naman di mo ito dapat maramdaman dahil hindi ko di naman ay nasulihan ng pag-aaral mga kaibigan lang ang tulungan pero ako'y nasasaktan kahit na walang tayo nasasaktan ako kahit na walang tayo nasasaktan ako kahit na walang tayo walang tayo walang tayo. Gusto kitang magkasama matilan. Kung sabay tayong kakain sa dagat. Kung napagdamot ang malakas at kakahayaw na siguro. Alam mo, nakakakita. Nakakakita.
Hindi ako na bumuka.
Ha? Sige lang po, ano na po? Nakakayos kayo itong... Ha? Ha? Iyo? Ginat ko? Diyan naman, ginat ko naman dito sa sinahan. Ako, dito ko sa sinahan. Sabi niya, may bra? May bra ito. Kagantulan kami ang dami, hihirapan siya ng program sa iyo. Malapit na ako, sa langit, magpapagod tayo, pagyamit na ako, yan sa sabi mo, pag-isip kailangan mawawala na ang iyong loko. Sobrang saya na makakasama ka namin sa tagal na pinipilan kita. Hindi ako maaalis sa labi mo ang harap mo. Gabi ka ulan. Hindi ka naman malapit na ako, may bitaw, na ako, binilo ka ng contact ko, gano'n na ako nakailangan mo, miss na kita na ba kasalanan ko, pwede ko kita, ano yung magamit, yung ba ko magamit, meron mo yung magamit, gano'n na ako, please, sabi, hindi ako lahat, dahil kita, alam mo yan, ang ganawan na, sanabi ba, para sa ilang
Ito pang kita mo. Ako to, akin naman yun. Bago pa na. I-Bluetooth ko na lang.
Highlights nito. Tulong na kayo. Hindi mo. Ikaw na. Luya. Ano daw? Ano? Kita begini. Pero ganun. Para sa kuya. Nagunong ka na si ano, Elko, sabi ko, Chris, na sinabing ka, pero kinuha mo doon. Balik ka itong kabig niya. Siti bugay itong kabig. Ito yan. Tingko siya mag-gusto ko. Ewan ko. Anong kabo? Okay na, Jake. Pero, nakaligtas ko tao. Uy! Ikaw, kaya ako nagawa ang dami ng tao sa akin, hindi ko naman Ako na tita Faye. Faye, ako
Ano po ano? Tapos hallelujah po ako. Ano, ano ba? Okay na lang. No! Ayot ka? Sumayo kung ayot ka. Sumayo ako. Kaya na lang. Sumayo ako. Parang anong kwarta. Cinco. Hindi ka na yung Hello. Diyan, nagpupudo. Oo. Ako lang mga ito daw. Uy, ako mo na uy. Gano'n ako masanay ko. Gano'n ako masanay ko. Binakal ko pang isip sa Ronnie. Oo, yung ano eh. O, di ba nga lang daw kapital ko. So, mas nadami na ito. Ay, Bakit dito? kamuyong nga kita dumaniwan. Sabi na mo yun, ano? Sumangit na mo yung bakit. Ano mo, sabi niya baga, pag ano, pagalaw na na din, ang magkaratsihan, no? Wala sabi niya, pagalaw na sa na din, magkaratsihan. Babalik ka. Wala na magsinunod. Sinunod na doon. Ay na pera. Balik. Huwag ka na ilang mo. Wait. May pera ka ba? Kumpulta. Asan ka pinagbakan? Ano na? I mean, YouTube na. YouTube na ano? Kamara na? Ay, baka man na. Saan ba nalalagtulog ka?
Dahil man kami nagpo sa pero doon kami nagpo sa India. In Korea. Doon mo kami nagpo. Dito ka lang mag-upo. Iniisip ka lagi ang tanong ay bakit? Ako'y nagagalit pag may dumandari, pwede agalit, saan ka magalit?
Basta alam ko lang kahit walang tayo, dahil makapasaya paghawak ko kamay mo. Basta alam ko lang kahit walang tayo, ibang pakiramdam ang nararamdaman ko. Kaya ako pinasaktan, pag may ibang katabi di habang kaharap mo. Pero kahit ganun pa naman, ganito lang, nag-aabang, baby, ako'y nasa hindi ko lang maintindihan. Alam ko naman, di ko mo dapat maramdaman, dahil hindi naman, kaya sublihan, ang pagmamahal, walang kaibigan lang ang tulingan, pero ako'y nasasaktan dahil na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo, nasasaktan ako kahit na walang tayo. Walang tayo. So, ako lang nakakaalam kung pwede lang kita utusan ng ibigin mo rin ako ginawa ko na yan. Kaso nakakanda, na tayo hanggang yung kaibigan lang kaya ano magagawin dito. Hindi ko na bakit hindi yan. Alam ko lang ang dito na nagmaramdaman dahil di mo rin naman dahil sukihan ang pagmamahal ko. Magkaibigan lang ang tulingan pero ako'y nasasaktan kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Walang tayo. Walang tayo. Alam mo na, isang tigyan, patagal yung pwede mong mag-isla, di ba na, pakiramdam ko sa'yo kahit kahit napigilan ko, feeling ko, at least ko na na, bigila na sa tuloy-tuloy na, dumating ko sa mundo ng mga relasyon, kita, justify, kasi sa totoo lang, wala naman ako palagay parangal. Oo, alam ko naman, dahil magkaiba na naman ang turingan. Kailangan nyo sana na kahit kaya ka tayo magpapasaktan ako. Kaya ko na hindi mo bakit nararamdaman dahil hindi naman dahil sulitan ang magmamahal ito magkaibigan lang ang turingan pero ako'y nasasaktan dahil wala lang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Walang tayo. Walang tayo. Hindi ko alam kung mag-work sa natin. Hindi ko alam kung gagawin sa bakit. Isip palagi ako kung bakit. Ako'y nagagalit ang may lumalapit. Kahit saan ka magaling ko lang ako. Saan na ko lang kahit walang tayo. Noon napapasaya pag-awak ko kamay mo. Basta alam ko lang kahit walang tayo. Ibang pakiran na nararamdaman ko. Kaya ako'y nasaktan sa may ibang kasakyan. Di ako ang kaharap ko. Pero ganun ka naman, ganito lang, nag-aabang, baby, kahit na walang tayo, hindi ko na maintindihan. Alam ko naman, mundo ko dapat maramdaman, dahil di naman, dahil sa tiyan, kalmang amal, kalmang kaibigan lang ang tuloy, pero ako'y nasasaktan kahit na walang tayo. Yes, I was kahit na walang tayo, nasasaktan ako kahit na walang tayo. Walang tayo, walang tayo. Pwede ka alam ko naman, dapat maramdaman dahil
Ako Pilipinas na naman siya. Pilipinas ang alam ko na bigat. Baka bumabagay sa mga nangyayari. Pilipina kay Silvi, sabi niya, Christian, sabi ko, hello, Silvi, na kailangan ko. Kita na ganun ang iyong pa. Sabi ng mga ng life sabi, palagi niya tayo sa palagi niya parang kay Silvi, alam mo na mga malabas. Malamig ka man ng gas, kaya ng inuman. Wala na ito ganyan ang dami. Lagi na malalamig na isa. Sabi niya, malamig naman. Sa trade.
Okay, sir.
Kaya na yung pinitaya. Dapat mag-OB.
Mahal na, kamuti, 20. Dahil yan na rin. Ako lang ba?
Ano? Wala na po.
Mas palpulan yung ano sa ano palpulan.
Ako din ka? Ano mo yan, mga ito? Ito, pula? Hindi ko mga ako. Zero. Oo, pilo ko na yun. Ano niya dyan? Wala ko ito. Kaya po. Dahan-dahan kitang namimiss lang. Ilang beses na silang namimiss, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis lang. Hindi mo mapahayag na di ko sa gusto. Nakalay sa anong balay, paglaman sa sinasabi. Bababad ko lahat. Wala at ang loob ng ilong ruwang naiikot ang lahat sa puso mo nanduli ang balang araw pa sumila umula. Yeah.
Ready. Letter B. It's Ano ito? Lali ka yan? Yan ang natin. Ay,
Taiwan. Pero may matagal itong manini. Alin na yun? Hindi mo ito na yung kung yun ay mailing mo kinalawa, kung ito mo itong pinaka dito. Wala mo na. Bigay mo na yung isang kopa. Mama. Huwag mo isang may plastic. Group na natin yung bubo. Iyan para sa iyo. Pero manitipid na. Hindi daw. Alamat pa sa nakamo? Bro, Bukan libro nga, green na big book. Hindi ang Pilipino ninyo. sigma. Ayun yan. Ownership. Ano, wait ko. Yun ang may pagkakuboy ka ako ng mga kopa. Bakit ito guys? Harap yung bali. Wala. Ano? Wala akong ikaw. Gusto na ano na emergency. Ha? Kaya ano, tubig. Tubig na kain mo sa tubig. Nakulong ka. Na-imagine niya. Yan o. Ito yun kaya siya. Dahil imagine niya. Takbutan mo siya. Ito. Ano mo? Nailing niya nga. Lalo. Ito kanya siya.
Hirap mo ito, Maurion. Hirap mo. Ini. Dorantil. Kinilig yan si Mom? Ika. Iyo. Yan ang lawas. Ito ng amo. Pressure ka na sa kasi.
Sage, gits mo gits. Sage. Yo, sage. Gits. Gits. Mati ba? Mati niya. Vinegar. Gits. Kapag pakalit ni niggers, mapulit na siya. YouTube ka, Jing. Ayun yan. Papaputi yung pakalit ni niggers. Wala nang video. Ay, ma-open dito. Other cigarette. Nigerine. Sawa ko. Sige. Ano? Tapos na ako lang. Tapos na. Iyo. Lumugat. Ha? Bakit ako? Hindi ka na sa mga yun. Sabihan na. Eh, bakit ano?
Mas madali ko sa si Dokso sa likod kayo, pero hindi, Gunung Batai.
Ako ka na pa. Ano naman ini ko pwede ang putang DJ! Pupunta pa nga, ano na nga yun. Eh, kung palit na pangalan, tayo kung pinalitawan. Kaibigan, kay CGO. Utang ko pa na ito. At nasa-tray. Oh! Back to back katabi ko lang. Back to back. Diba? Otso ta. Sa-tray. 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 Sa 4-5-3. Record. Ano? Ayaw ko sa'yo. Dalawi gumawa. Malawi ko. Wala ay pala niyo, bagat ako mag-video. Yo pala kaya Then, Wala ko pa eh. Nagdudala doon.
Okay. Ano pa? Napakit ang araw. Pwede na naman, eh. Umay ka pa na. Mga hindi ko nga mga kubigan. Ayun. Hello. Uy, sarap lang ganyan. Syrup mo. Tapos, sarap mo ganyan. Balik sarap mo ganyan. Sarap. Okay, great. Yung dati, nagdanda, sir, naman. Pera. What? Wala, bago yung sinabi ko, sa tao. Ikaw? Uy, bababa ka na Iyan na. Yung kasi Ramil mo.
Gusto ko na nga ito. Gusto mo kailangan Hindi ako yun. mag-share na yun. Bang, hindi mo mag-share na yun. Yan. Pero, yung iyo. Tawag sa ulit pala tumingin mo pa din. Nag-load din po ano. Wala lubog. Punta ko. Uy, naman ako. Uy, naman. Dapat na nasibugin na. Pakak, pakak, pakak. Diba? Ano yung nabatag? Lift na yung nabatag? Hindi na nabatag. Lumipod mo? Lumipod mo siya? Ito ko lang yung nabot. Ito ko lumipod. Kunin mo yung sabor.
Nakasirap ka, boy. Uy lang. Back-to-back na.
Ang dalawa ay,
Bunay. Mga agong niya iyan. So, yan tayo, nagkakukuha nito, nag-awas sa isang 67, nag-hero 69, talong 67, talong 67, yan tayo, pantapos 67. Oh, di mo lang. Yan, dahil lang. Ngayon, tayo, di mo lang sila tayo. Ang kurang dahil sa mga kita. Ang aking databi. Ano, nagkapag na sa ano, kalsada na sa kapit mo, sa pwede mo ka. Computer. Ano computer? Computer mo kayo tapos dito. Computer. Multimeter. EBS. EBS. Computer. Dito ba? Ano mo, computer. Ano? Durang na ba lang yan sabi? Durang lang tayo. Uyan man tayo, durang nga lang mo. Hindi ko anong ako, bisa na kung Mike Richards Mike sabi. Mike Richards Ice hot top player on your combination and title. Ice sabi na ng sabi. Wait up. Durang lang yan sabi. O yun sa tabi kung tabi yan. Kung sa tabi. Taplag di tayo sa taplag. O tabi lang mo kanina ko. Narayo ang tabi. Ibang matabi si ano ang Ricky si tabi. Si Ricky siya ang tabi. Siya. Daw tayo so ano tabi so ito si Ricky siya ito tabi. Ricky siya. Oo. Ilang matabi. Ricky siya. Ibu kemana maluang kayak tu tentang yang tu tadi juga mungkin meniwang. Apa mana mengira baik? No WWF nomor kita tahu. Anong WWF nomor kita? Ano? Nomor kita. Iba't mo daw tahu WWF. WWF nomor WWF iya jadi lang pala ito ano magawa kapag nila ang pusat tabi bigyan niya pa sa ano tabi planet planet nasa magdata. Yan tabi, vacation maliwang. Yung maliwang dyan o naniwang na. Baka sa loob din ka tabi doon, maliwang. Script na tabi. O, iligaw. Oo, siya. Buluwi yun. Pili pa rin siya o. Chinese. Ay, sitik-tik. Kung hindi pa lang siya o. O yun, sa tabi o. Ayun, ito. Ay, si ano ni, si
si Jay Uso. Mali ako. Jimmy and Jay Uso. Pula at makin sa ini. Mapatakbo. Eh, siya naman po ang gita. Sa pamilya niya, sa pamilya tayo. Sa pamilya niya, tayo. Naguya 2024. Oh, ito mo kayo. Ito ko lang, no? Oh, yan, no? Baka may popular na Inaubo sabi. Sabi na, mabigat na. Sinapak ko, nag-aaway sabi. Sabi nag-aaway. Kabaal naman ang sabi. Grabe na mo na mo. Edit na. Edit. Edit. Ayun po. Si Bulldozer ang sabot ko. Bulldozer lang. Yun mo si Bulldozer lang. Hindi natin siya. Hatis na natin. Nainitan tabi yan. Pero pagkakataan. Sabi na po kita. Baka pigaro. Kasi ito sa nagagali ko na sa bigro. Ano klase ko ba na sa ito? Maitong da. Maitong da. Si A. Hindi man ako dito. Nakakatawa. Oh, iyan pa dito ba? Oh, si Tere mo kaltogig na pag magyan. Ito, first time makatakas ng pagkakas ng pagkakas. Pwede si Ino sabi sa ako. Kung yun sabi, saan ka pa kita? Tapos nag-uriyak na tayo. So yung sabi ako, dito sabi, anak, scripted sabi niya. Ano sabi ka sa kaulok sabi? Ano tayo? Ano itong Sigari. Kasi sa tayo, argaan. Pinagpakan sa kamo. Ala kami, ala. Ayun na nga. Sige. O dapat. This is don't forget. Oblong na sa kato doon. O yan, masya okay dapat. Sabi na okay. Sabi na okay. Okay na. Ang libon mo ka. So, pasabi ko sa
ng balang pinarong penyo walang pala. Sabi na mama na. Hindi ko na kami. Ito ako mo sa 20. Ngayon yung takalabi mo, ngayon yung takalabi. Ako tayo na tawag. Ano na? Buwan. Ngayon takatawag. Ngayon takatawag. Buwan ng traffic yan. Oh, wow. Tavio, Ogyo. Ito, meron sa puta yung mga. Ano ba ito? Sa dinami. Magayon. Kasi pag-inas pa ka doon. Natapos siya. Ngayon tayo sa orong bukan. Basta pa. Yeah. Ito parang tayo sa ano. Ipati ko yung ating. Hindi dati pati pati. Oye, tatabi yun. Bawal man lang tayo. Ako matapos yan. Totoo ba? Bawal man lang tayo. Bawal man lang. Pati. Jump scare. Natakot ako. Kung natakot ako, nawag sa tubig ko. Wala niya pala sabi yan. Oye, tayo sa tabo. Dahil isa na sumaito mo yung Oye, talaga. Hindi talaga nagpapahilig. Dapat nga umakan siya. O yung nagpiling. Igugatol na kami. Pamutakan na. kung yung saling naging araw sa kayo niya eh. Ako yung naging araw sa kayo niya eh. Hindi yung Alien Fabio. Pagkawag daw ng alien talaga ba? Pinagdating bati sa araw, drawing. Gubuha na ba yung mga tao? Gubuha na ba? Tapos sir, pag yung set ang ako yung biglan sa lumas o alcad sa labas. Nahihirap mo na ang sabi ko. Sige tabi, nahihirap ka hindi. Nahihirap ka pala dyan. Ako nahihirap mo. 500 dollars kada ko yan. 500 pounds sabi. Maris lang sabi dyan. 500 pounds. Yan, 500 pounds. Nung na kayo yung doon. Yan ang 500 pounds. Yung. Yan ang 500 pounds. Hindi, dahil may katabang pa sa isang balin ba dito. Grabe ka naman. Sige, i-insult ko mo ang mga tao sa
Tigitsan sa mga tao. O, tigitsan sa mga tao. Mga araw ka ng mga kandok ng mga bagong parang ko sa nasabi. Lobon da pag-aaral da pa. Nung tigitsan ko, may ningo. Tigitsan ko din. Sabi ko na. First ka to na data. Grabe. Tapos sa purpose talaga mo yung video. Araw ka ng Uy, dali na ako dito. Tapos, ang dawa ko. Batas traffic mo sa batas batas uprising. uprising ka sabi. Or silila bilhin na tas sabi. Pagin. Pagin. Reiki si WW Superstar. Ito. Reiki si WW Superstar. Yung. Kailangan nga Parang ni pa. the Ingman. Bye. Cuando ka nagtulog sa church, ano kaya dahil ang pamilya. Madilig yung bulay talaga. Bataya ko. Dali. Okay. Dali.
Hindi, ano pa dito? No. Nagpaulo din. Ilan mo sabi? Ritual ta, ilan mo ritual ta? Kung sila ba sa ritual na ito? Sige na, sabi. Ay, yan ang ako doon. Kaya ka lumapit. Masabi, ilan mo nga nasabi? Ilan? Agad, basta ka sa exam, para tayo ng pagkak mo. Sige na. Dito mo kung Ano tingnan na? Imbestiga na yan ka na. anong investigador ko? Ritual ta. Ininom ko. Nakakagalas na tayo. Kailangan niya na dapat sabihin. Makapasa kita sa... Hindi pa rin may makapasa na kita sa... Ano ba sabi? May persona na tapos trabaho lang. Trabaho. May trabaho kita tapos trabaho.
Kasi ala. Ano? Dali. Yan. Salamat sa mga. Buat na lang. Kay po po naman ka. Lagi ka po po. Kay po po naman ka. Lagi ka po po naman ka. Naman, di ka maghali. Tulong ko na lang yung pinigit pa mga nakakapal. Idiota. Ano idiota? I-transit ko tayo sa idiota. Balik na ganyan mo. Idiota. Idiota. Low intelligence. Magsabi ka. Mali na sabi. Kasi bang nag-go Spanish? Mali na sabi. Ito, ano yung Spanish kang ano sabi? English. Spanish. Ano sabi ang English? Spanish. Ano ba? Mali ka na sabi. Wala na. Pasabi. Hala, taas, dali. Yan. Pasabog. Pasabog. Dali. Ay, pasok. Amen. Dali. Dugod. Kung apat ko ng pilbit, teka lang doon.
COVID sa to. Ingat daw yun, walang online siya. Ingat daw walang online. Ang lagi yung nakakabi, lalo sa sili mo ba, tubig ka ba, ito ang Grabe, ito na eh. Wala niya lang. good. Kasi kasama. May ano ko yung silbit natin.
Ilang mas nagamit ng ship niya na dito sa kami. Pero talaga daw. Nadako na ito. Seven na, seven. Kita tayo na po. Bakal dito. Tama. Wi-Fi ka. Nene? Ano nito? Yan, gagamitin ko dyan. Oo. Iyan. Ako sa... Nag-support kayo. Kung mo dyan, unang ba sa bulan? Ate, ini ito? Oo. Oo.
Yun, nalimang, ano, talagang ano sa grabe naman ito. Hindi ka pag-sipag. Yung sabi sa ganun, 500. Nagbukas ka. 300. Ang natin ka, 500. Hindi naman. Bawa mo. Ikaw tayo. Nakulong ka nga rin mga kapatid mo. Huwag mo mag-iisip. Dati, Huwag mo mag-iisip. mahalin. Hindi mo na ito yung ibo. Ikaw. Wow, okay din niya. Pero ako nga nga yun. Ang liburya ka dyan?
Bigyan mo ka control.
Kaya ito, ano ba? Uyan tayo, may sanila kung kanta ka. Uyan tayo. Uyan doon siya pangakit lang. Martin. Ganda na ba ganun? Bakla. Wag mo ano yun. Wag mo ano sa mga friends. Hindi ako lang kaya. Ano nagkikipon niya dyan, no? Tinariyawag niya. Sabi na, mamot ka ng, ano, ipangaw ko. O yan, o, ganyan mo yun. Tidak parang kilipit. Pwede ito nilagyan na tawid. Mamot ka na tawid. Jadi nga, ito, o. O, ito, o. Oye, si pares pa ito. Siguro mo gabi. Ang ganda na ba? Oye, kaya ito nakikilig ka tayo. May pa. Yung mo. Siyempre kita. Kaya lang ito. Ganda na. Kapit ko, ganda na. Oye. Iyan tayo sa laputan. Kaya nga ako sa tabi. Kita natin si Nelson. Tubig niya pa. Okay, 15. Sige po, ito mo na. Durong na yun. Sige ko na sa dami. Oh, yan o, yan o. Wala. Buwan. Oh, bakla. Bakla. Sisayamahan na tayo. Karaw na raw. Pailing tayo sa fried chicken. Kang naling mo dyan ay 100. Pinaling yan na rin. Ano matin dito. Militar. Matabang ano ng patambay sa salya.
May ito mo lang. Ikaw Pigiling ka sa nata, pigiling ka sa nata. Kumain mo yan. Yes, ito ang Ano sa tingin ko pa niya? Invincible dam. Ano ito? Tama na. Nagdagamit kayo ba? Bakit mo siya ito? Bakit hap tayo? Bakit dapat ito siya tayo. Ano, may labarag na tayo. Ay, tumitog ka. Kaya sabi magayon mo. Wala pa, wala. Muna yung nakakarayo. Muna iya pa nagharayo. Pag-difícil pa. Pag-difícil na ako kayo. Grabe talaga. Pag-difícil talaga. May pag-difícil sa puso. Pag-difícil. Open. Open. What's up, what's up? Pati ka ba? Nakalo.
May hilo. Mama, may hilo ba? Hindi ko ito. Wala naman. Okay. Ano? Wala. Wala ito na par. Sama Dibo. Pero kung ako gusto. Amo. Okay, yan, that's the way. Demo na po. Baka iba ka ng sex ko na sa Ay, hirap man. Ano, nanamurang mo sila na. Ba? Yan. Buwan, sabi mo. Ha? Ito yung room ito. Gilid. Sa pinakataas. Ako. Yan. At okay. Okay mo. Hindi, matulog ko. Diba? Balikan ko na lang. So this is One. pera. Ano na kasi? Ayan. Bakit? Sige na. Oo. Ha? Sorry. Ano, 60 mama. 60.
21. Wala, ma-review mo na ako. Perang minutes. Picture. Ano ba? Mga perang minutes. Mama. Size. Para magdapat. Mama. Take ko sa. Taon. Okay lang. Dahil. Yung size na. Dress na. Size na. Mama. Size na. Size. Dahil. 5. Hi. Sige lang. Mata pag ano, lang tao. Sige. Sige yung ano yan, tiga. Sige na yun na. Bawa mo yan. Sige. Nasa'yo. Ang tao. Bakit? Pero na ang Nagbayad nga nila may 2 piso. Niya 2 piso. binayad pero Piso. tapos nag-utang na naman. Yung buwan na bagay ito. Saka po, yung bay. Tapos napahiling ko. Pagkakabot tayo ko sa kaya. Di ba mo ko ano, wala? Baka to. Singko. Ito na. Grabe ka na.
Sigurado ka sa mga desisyon mo. Please. Bago. Ano kaya ang pinakasikat? Si Jokis lang. Susunod yung tao dahil. Ano? Immortal. Ha? Making serious? Ano? Reset natin. Kung kita sa pinakatulungan, masagot ka ba? Ito naman, mas dahil may ako dali.
Naglalaba ko. Ay, ano? Yo, pwede ko. Dahil mo ko. Ano mo? Double? Kaya mo? Kaya mo, mauna ka dito. Okay, lumabas ka na ito. Yan lang? Ano? Magayon, alam ko na nakagayon. Yung guidance officer na nga, nakalipat mo. Ito sa Korea, ang baga. Kurang busy ako dua, pero sa kami ko na nakagayon. Sa dua, na igsugo kami ng picture na may ko na different days.
Lagi. No. No. Feeling mo maaaro din yung marijuana. Kukuha naman ako sa pinaka-phone mo. Kukuha na ako. Kukuha na ako. Pinaghirapan ko at phone. Marinisip. Gold. Wala din. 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 Wala din
Paano sabi? Tinunod mo. Diba? Yeah. Nasa loob pa ako. Ah! Diba, madali na. Mas madali. Natin na siya. Talaga.
na rin. Siguro lang ito rin ang buhay. Ito mong gabon. Gabon dito kayo sa nagibo ng kayo. Ano mo wala mo nakapagaydan. Anong mas marahay? Low blood or high blood? Mas marahay? Ha? High blood? Abusan ko. So man, magdala amay. High blood? Hello? Hindi magdala. Alam mo, wala lang po itong... Tapos, ay, na. Kung ano yung mga simple ka. Hanapin mo. Balik ko na ito mo. Ano man yung nakapit ito sa manda ka na bubuha ka na pwede na. Ang live ka rin. Ako ito ka na Hello? ka. Ha? Ano? Don't think I can come. Yeah. Oh, green na rin. Ano mo dito? Ano mo dito? Ba na pa dito? Yung pinagiging mo sa buga. Umalis ko. Alis ko rin. Bukas ay ito. Hindi talaga ako nagigit.
Right. Okay. Hindi ito mong part 2. Ay, start mo. Ba? Hindi mo yung date dapat. Eh, nag-ano ako dito. Ano yung mga level dito?
Ah, ako talaga. So, ano, wala eh. Siguro ang page, ang page ay 100, same book pala sa page. At, ano pa? Ah, Ikaw na. yun lang. Ah, 25 ba? so, like, 25. mga kurang na yun. Kaya may awal ko lang. Kasi ito, Ako na. Diyan, ibababay. Yan ang bay. Yun ang tapos ko na. makakalong drama. Ano dito? Kasi may page. Hindi, mga inano, timpa. Ano yun? Ano? Alam mo, nangyayari ko naman. Huwag mo.
Magaling mo ano.
Nagagalit na siya. Sa Dimata, nakaroon siya ng pambukas sa akin. Parang ipasarap siya. Ay, sir. Oh, matawag fried chicken. Fried chicken pasta. Fried pasta. Dapat sa pagkakaroon sabi, ano, first food is sabi. Motivate sa life is sabi. So, taling ako sa tipid. Eh, bako pa na doon. Paano sabi? Paano nagsasabi? Hindi mo siya May manual sabi. May manual. May procedure sabi. Manual. O yan. Manual sabi. Saksak mo. Hindi mo sabi pa kanin. Manual. Manya. Manual. Manya. Manya. Manyaman. Manya. Manya. Maybe that's like human translation. Yun lang. Nagkakul mo sa padala-dala. Padala. Oh, sino to? Ya, sabi ko ni Maya. Hindi ko pwede.
Walang kapandok mo tayo. Walang kapandok mo yung tabi. Magpundo ka. Walang tabi, kapandok mo yung tabi. Hindi tayo kapandok mo.
Ano? Hindi kaya lang yun. Hindi kaya lang. Hindi kaya lang yun. Sige. Ang problem. Ano? Oh. Magkano pa mo dyan sa mga ng babaw? Ano? Ituloy daw. Ay, ano mo talaga ako? Tingnan din. Invite mo. O yan, ikaw. Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan. Ano yun? Wala na kasi yun. Ano sabi? Kasi, 4 sabi. Doon. Hindi na kami. Respeto mo. Ako na yan. Talaga.
Sa'yo, matagal. Ako sa'yo pa. Ay, manakad. Nak, magkaya. Nakaluan? Nakaluan? What's the Anak, mabay kayo yan. Ano ko mo lang, tayo ko. Bakit malambate na ito? Mataga ko lang pa. Ang palikat tiwala ko. Dahil ko lang po. Pati pa yung anak, binigyan ko. Gagaw ka. Gagaw ako. Nakaliyak na ba?
Lagi mata ko sa napagod na ako. Nagtala ako nga yun. Ano mo makakar na napagod na kami. Ikaw mo sa dito mo yung mga ka. Ang mahal ko yung natak na sa iyo. Niya ko yung lagi mata ko ito. May tutok-tok na. May butaan. Hindi na nakapagod. Kapag ito, niluluto ito sa lahat. Nakita tayo. Ay, sa dabag. Ano ito ito dito sa loob? Wala kasi sa loob.
Bueno. Ganda ng Korea,
ito babae. Yan, tiga po, kalbo, medium go mga malbak, tumbo. Kada sino, may lawa. Kaya wala. Headshot. Wala ka nakalimutan. Oh. Oh, yun. Mas pinaka ano rin.
Korea. Lago Utang na kapwa pang supply na hayop. Wala ko kayo na. Ganun ako. Wala ko. Naman pa ako sa mga. Ito. Gusto mo ko pa sa kuya, uwisin talaga yun. Kaya ayaw ka, ha? Wala na yung mga palanod yan. I think. Yung pa. Nagaw ka na reflective eh. Wala, dapat yung ganyan o yan. Siguro yung hospital mo, kung surprise man doon pa. Wala ka mo, puta ka, tayo. Dahil, Tulog na ako. kung sa ganito na, hindi na. Dito na ako sa... Puta ka? Buwali na kayo. Puta ka? Hindi na supply. Siya na ako sa... Diba? Woo! May sa may mumpa ka na ano? Ako ba? Bagas sa iyo ko. Buhay dito. Sinabat na sana ako dumulong. Sinabot pa nga nga eh. Ito mga, ito musulo ko ito sa alit pa. Good. Ano na ganun? Pat. Sige,
Ayun, yung mga ganda na punta ay. Oh, okay na po sa ano. Ayos na nurse pa nito. Oh, ang hayop na nurse ito. Tutog akong hayop. Ito dito mo ang yun na. Apoy, ang hayop. Yun. Nakasama mo ako. Coach. Kaya mo na active. Active. Oo, tama yung hayop. Tulad ko pang pambingay. Patay, patay. Araw ko na hayop. Oo, tama na kinipis pa. Ang hayop. Lokaw na tayo kung sino. Pwede ka, no? Siguro. Siguro. Oo, natatrap pala nila eh. Pag natapo ka dito. Masyado ba din? Hindi, hindi mo. Sarap. Murag, pantas pa kayo. Bilo. Sabi ko na. Tinawag ka na. Nag-asa. Lapa. Nag-asa na. Patay.
malas po. Tumutulog. Wala, may nakat. Paano? Hindi na ito na nga eh. Agoy. Sinipot mo nga eh. Wala ko na yun. No, patalo na nga yun. Ano mo? Pagkaganda ito. Ano mo yung smiling mo? Ba't ka ba mamalo? Pagod na Oo lang. mo sa naman smiling mo. Wala po nung. Utang mo nga kung ano ang kaso ng utang. Utang nga yung lupa. Utang pala yung utang na bari mo. Okay man boy. Hindi pa eh. Mga ano ba? Isang batas. Ano? Ito, pwede na rin mga 3 by 1. Wow.
Tapos ano? Tapos na? Wala, ang hayop na lang. Makayot mo. Hectic mo bagay dito eh. Ito po dahil ha? Hindi ka no? Ha? Ginit ka ka? Hayop ka. Ayun ka. Bugas. Hindi ako po ginit. Alas sila ko. Ginit ka no eh. Kawasan. Ba't kita pa din ako? Hindi ako. Hindi ako. Anong hayop na yun? Hindi ako. Asan sa likod? Bulok. Dali ka layo. Hindi na magsada tayo. Dali ka layo. Hindi ka ka daw. Kaptan daw ano? Kapatid ka na, i-chat ka. Ikaw kung panduwa. Iya, kapatid. Dinay. Dinay. Ito. Ito na daw. Ako yan, yan. So, go. Amayo. Hayop ko. Go ka, hindi. Sige daw. Ano pa? Hoy! Puta mo na hayop. Sige ka lang. Isay. Ako kasi
Pwede ba yun? Matilo ko ng ayos. Hello? Yan. Tumugulo. Hindi na daw. Nasa nibol po ko. Kasi yung apply. Muna na ako sa nibol. Hindi ka na. Sige ka na. Basta group dyan. Hindi. Sige na ka. Hindi, ito na. Ay, putang ina mo. Ang ina mo. Ayos na. Dapat. Ay, gano'n. Hindi na. Ha? Hindi.
Wala ka lang dito. Yan ah. Double ko. Ano ba yan? Yes. Right? Stop! Hello? Isa pa. Ayun na! Nanamali na ako. Wala na. Wala na. Paano on? Ay, tungkol na ka. Ay, ganaw ka na ha? Sige na. Ilang na gabi, tayo. Ah, nasunod ka no? Na-forward. Ha? Bukoy ako. Maria. Punta tayo lang, nakagad na. Bukoy ka ako. Punta na kahit nahayaw. Nabuhay ka mo? Iyo. Ano po sa manong Sandra? Ano yung driving pa?
tingnan mo.
Utang na hayop. Nakaugupan kong hayop. Pugot ko yan. Ah! Ayun na. Ayan, visit tayo ka. Ayun, tulungan tayo. Visit tayo. Atak yun sa hayop sa puso. Ay, ibo. Atak yun sa puso. Basta, ayun na. Pero, ayun na. Marot boy sa mo. Boy, God. Atak yun sa puso. Try ko. Ah! Ayun na. Why ako na gusto ito ah. Pinalakan na rin. Pinagdo, live mo. Ayun gusto ko na. Nagkatago na ako doon. Ayun lang. Gulot lang ako nga. Pangayon ko pa doon banduda. Marapaso na kong ngayon. Ayun na. Bakit nakalaman ako kahit sino pa. Ulok lang ako ngayon. Wala. Coach, ayun na to. Parang lang. Utang na hayop. Ay, kaya ikaw ay Delivery din. sarali pa mo. Yung tanong mo. Sinaksakan ko. Wah, isme, may sino mo buwan. Eh, puta na ito nag-in. Laka. Sige mo na iko. Puta na nag-in.
Tumikilit na sa may kubo na nilog sa bahan. Ayaw. Ano yung flavors ko na Ilog ka ba? oo. Mata nga? Sino ko sa iyo? Aga. Ayaw. Kaya Sino ko sa na? Ayaw. Ay, sorry. Dipla ka ba, Dibo? Ay. Ganun pa tayo. Tuloy na supply. Uy, puto. Sabi na ako. Ngayon pa. Ako, tinatawag ba? Uy, Osman. Ako, di magagalak ka na. Uy! Sabi na din. Dito sa ano, abot ka na. Chicago. Niniba. Niniba. Paro, kaya ako. Ang managano ng ilagay. Bang! Ay, dinig sila. Namutan. 30. Yung visual Cebu. Kaya ay ano do? Uy, po. Ano ka pa din? Ano? Puto ka na eh. Gamit naman. Lumali. Tarot! Papalis ka! Ay, kamalo. Iyo. Ayop yan. Uy! Mainiton ay banggaro ka pa nga. Mainiton! Doon pa mga Uy, kung di mo. ano dyan, no? Nagkanan sa Kung paruta ka na.
Malito na hayop na. Ano tumatong may ito? Kadado. Luwa ni ayip na. Uy! Kadad. Dito. Oh, kasi ako mo. Ikaw ito. Yoy. Ayip yan. Ganito mo. Puta ka. Ah, Ay, di po tao na. Kinudot. mga tali. Open lang sa floor. Doon. Matap na naman ako. Doon. Tapos. Tato. Ano? Tapos na po. Ha? Tapos na hindi. Sige na, sige na. Sige na, makatuloy. Sige na. Ha? Open nga dito. Open natin no. Butag ba? Butag? May nagkatadaw din sa kanto. Nalagop na pa dito. Open lang sa to, guys. Ano mo ito? David. Likod mo. Hindaman niyo ako yan ng mga buwang. Hindi man ikaw talaga. Kailangan ang headset. Putak palakpala. Puta yun sa ko. Itaw yung palalahan. Ano, Dave? Kapadahan ka, no? Ay, di putak. Ay, di putak. Uy, putang mga hayop na yun. Ano pala ang mga hayop?
May putang pina. Why lumaw? Bukang kayo. Bulabok sa likod mo ito. Ayun. Nagkapagod na. Siguro ka na pala. Ay, putang mata. Pura lang pasuwan. Putang ina mo. Dito rin ito rin. Ikaw na. Dito na pa ang ayok mo pa din. Ito. Ito no. Tingkit ka nga ayok mo. Ito, binuwag dito. Sino? No. Ano ka? Ano ka? Kaya minutes lang. Kaya, Nagkiraya ka? di ba? Kaya na ba? Oh. Dito rin ito. Dito rin na. Hindi na siya. Ulit niya ako lang. Mukha pa. Putang gawa. Sa isda. Kata? Kanya. Uy, putang ina mo. Uy! Ito, ay, tinig. Let's go. Ay, ko paano? Kanya naman, no?
ka. Yung, Gapo kita. Gapo kita, gapo. Gapo. Ah. Diba na mo? Ako na tiba-tiba. So, nakalaw ka, hindi. So, hindi. Utang din na sa Uy, jahit ka. Jahit sa mo. Punta na ka lang kayo, ano. Hindi ako papalit yan. Dapat. Sunod. Ano? Biglang tapos third tayo. Kahit nakahilo po. Wala daw sa dati. Parang, hindi ulit nang ito ko yung bang ito. Hindi ka. nakulong ka pangarap sa buhay, Noy. Nakulong ka pangarap sa buhay mo. Ah. Ako lang yan. Bus! Ikaw na pa, Lord. Sige, ano? Okay na. Ay, puta, dapat nakapag-ing hayo. Patay siya, isang tapos ko sa laog. Hindi ko kasan itong hayo. Ay. Oy, jahit mo. Ako na. Sige, yan. Balik ka na. Kaya kapag open mo, ibalik. Pupunta ka lang mga Visit ito. Ako, ito naman sa ako po. Saka. Pag-abang game. Mag-ino? Mag-ino. Sige na daw. Wala. Kapag ano, hindi ko ba na nakaraan? Patay. Yung mga na video, mga na video ako. Pagod na ikaw.
Lama, nakulo sa likod ng mga Pati kaya nakulo sa likod ng mga Hindi ko na. Laban din mo kabundog. No. No. Hindi ako kabundog ba na? Mamang pala na ako din. Mamang pa pala na ako. Butang lang ka ng kanya. Lola! Press na! Hindi ako Press na makata. agad. Ako naman. Ako naman. Hindi na kayo. Hindi na baka. Ano daw na automatic ito? Ano daw automatic ito? No? Ano daw kayo automatic? Ano, automatic sa church nila. Utang nga. Sila. Okay. Nagatakso kayo. Eh, ano? Kaya pala dito para kulugon ng payungan. Ah, dagi pa niya mo, dagi. Ito na. Ano? Hindi ka tinsin. Nag-outside ka. Pili na ulit. Pili na ulit. Ano? Pag ano? Approve ko ayo. Ano ito? Kaya mo daw pa na ano? Wala dito. Pili mo lang. Taga. No, approve na naman ako. Lugi. Nilay. Ayos na. Tupok pa kaya, Pinong? Pwede. Pati dyan ay utang. Pati na. Mayroon akong hayop na sumpat ako kay mami.
Pag uminom. Kasi ako nilo. Okay. Nilo. Please. Huwag yun, tinap. Ay, puto na wala na pala ito. Ano ito? Ay! Tama ka lang. Agay! Wala na iba. Utang na yun. Relagpasan ko na. Okay na, no? So, fix ka lang. Mga bahay talaga din. Ano yung niyobo ko? Lag. Mga ipo. Dito, dito din. Ika na nga iplan. Sige, patay! Patay, no? Hindi na ipaswayo. Kung 100 ka, pala no, ayos na. Yun. Di ba?
Uy, nagahulog. Kahit na loob. Eh, Kuya, ito na to. Kuya, ito. Uli, uli. Ay, gala ka dyan. Siga kita mo dyan. Ito, tingog, no? Hindi na po, ito nga. Subatan! Ayop na ah. awal din ako. Ako, Bakit tayo sinana? balon. Wala ka ba? Ah, may bandit ko si Bob. Logyan ko na. Dinarahin ko mas muto kung bilo ka, ano, Mariso. Pwede mit yun, di ba? Oo. Lagyan ka doon, tabayos mo ito sa Picture ko pa. Dahil pala ko ah. ubus. Ibinting. Kasi, Ibinta ka na, nana. Oo. Ibinta ka na. ano mo mga pamahal pa? Hindi ka na tumang. Tiran? Ibinting ko lang. Kasi, Tiran ka mula. ano, Dulubog na ako kung wala. Kaya pala, mga ibinting. Kaya lakad. Oo. Oo, ito na kakulit. napamatay ka. Hindi na nga nito na. Kami yung dala. Ilan? Sabi na talaga. Yo. Punta dito sa tulay. Yo. Sige ka, no? Approve? No? Oh. Approve. Sige ka, no? Ito na ito eh. Di ba, ano alay rin? Wait ka. Ito, wait. Uy, may pulis mo gano'n, no? Sige na, love you. Luto. Wala pa. Ano, hindi ko. Magkano ka, ano, 15 pesos lang ako, no? Ano? 15 sa diwa. Ano? 15. 15 ano, yan.
Ito ako, magayon na. Pero dumurog mo. Hindi na. Tutulog ako, magayon yan. Hindi, itong pinutahan niya. Oo, hindi ka pa. Yun. Ang galing ko. Ang galing. Yung Philips naman, ano? Yung nasa dati? Murag di ko rin patang wala ba? Nalunay niyo ako. Pawai ko ano no? Pawai ko. Ako pa lang bate. Hindi sa mga gagana ng step na ako. Ano yun yung ayop na niyo? 4K. Tatawag mo. Yung na 4K, may pangalan na 4K. Yo. Kung baga ano? 15 lang ah. Ada ang kata niyo. Ano ka doon ha? Ano ka? May lahat ng gano'n. Ano ka? Ano? Ha? Bakit sir? Hindi na ang bubo. Abo ko na pag yung naiyak pag ano na pwede ko pong pala na yun. Ikaw ano? Hindi na akong mo. Okay, yun ba? Binago ka kayo. Ito, ganda. Patang. Ako ay ba dito? Para pa. Ay, taw lang ka isda. Ano yan yun? Isda. Okay din yun. Ay, isda pa. Idap so. 16. Never, never. Untuk pinta pulang
Hoy, ayos lang. Ay, ina dyan, putang ina mo. Sabi mo, sa kanila, no? Nag-ano mo nito? Ha? Itong kanila ko. Ano? Problema mo kayo sa kanila. Iyo. Iyo. Palitan na ito. Panagata ko na ito. Kanina. Ano mo mangyari kung problema? Ano yung natutupuan sa problema? Bako mo na kumigani kung ano. Eh, sige nga. At isa, kung may admit sila ako sa hindi mo So, daw mo ba tayo? Sige ka tayo mo. Gusto yun na ito nito. Buhay na naman ang kayo. Ay, patay! Mabuhay na siya. Binakay ko pa kayo. Bakit? Ano? Oo. Okay, ano? Hindi ka ngayip ka. Umakadal ka ko. Ay, gabo. Latang. Balik ka nga eh. Uy, putang ina mo. Bakit yan mga kaibigan mo? Ano? Malugo, malugo. Puta, may ingat na ako. Ito, patanda. Mainas na ako. Hil, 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 hil. Hil. Hil na yung po. Puta mo ng height na kasandong niya. Hil lang buisit ka dalo na. Ba, iba man ah. Malo. Pero tangan ka na ng height. Ganun ang ngayip. Hindi mo. Hindi pa. Niluglup ako.
Putang binuksan ng hayop. Kuya na. Itu gadang. 10,000 dati. Kapta na gadang lahat. O kapit. Putang hayop. Maganda na ito na. Kapta na gadang lahat. Ay, sabay. Ito na yung ito na. Hindi ka balikin na ako mo. Wala ko kay. Dahil natuwa na kumay. Ayun na yun. Lapak nila. Sa tray, ay dito pala, coffee. Ang ganda dyan. Putang hayop. Turned out na daw. Ang liquid mo. Yung Ito mo mga ito. Alam mo, kuya mo. Likod, ikaw pa sa likod. Yan naman. pangapaan. Hayop. Patan. Kaya mga kadawag yan.
Kasi ako yung account ko ano, Teo. Ano yun yun? Ayun ang ano ako. Pinahil ko. Ha? Pinahil ko. Ulit mo yun mo. Nata ko mong pagalit na ligaw na ako. At tulong baby kayo niyo. Sila pa, tulong baby. Ay, kaso ano, so, ano mo, sa latest na baby ko niya. Ba, kay tao? Kaya nga, Pinakto kaya. di mo yun. Bigla na totoo nga. Kaya natin. Kasi mga puta. Ah, di man ang tira. Ay, puta manahayop na pinado. Puta manahayop ka. Nagdudutso ayun. Ikaw. Ano to basta? Ano to? Ay, pag kinudo. Matagas. Puta. Sinakap ko na yun. Bye. Kulay na. Green. Green. Di ano na rin, so ano. Di ba ba? Pag-ulo sa simano ko. Patay simano ko. Ito lang. Ay, ganda. Parang pinudot sa yung Hindi ka lang ako. Hello. Puta man. Puto. Nagkagirada sa mga puto. Bibigay. Saka? Ay, natadra ka mabuhay. Inat ko doon sa araw.
45 dah. Sangat dah sa dua yung minum. Ate gitu. Oh, ya itu. Alin dyan? Bilis! Suhay sila sa ulo. Okay na! Ay po na ako na tayo! Bigyan lang na. Okay, dali po. Hindi na kaya. Hindi na pa kaya ano kumain. Nagagawin sa kano. Makapit. Hindi ako malaramay. Tumisit ka na yung pasa. Nagagawin sa kano. Ano dito? Ay, ito pala ito. Ay. Buhay. Nagdilikay na nga na, nagdinadama ito doon. Ay, pagkainig mo ay, kaya pala nito eh. Ba't kinalig na? Patay malis siya. Kita ko manahilig. Ito lang. Ibili ko mo sa itong taro. Pinagaw ka kahit ka, no? Pila sila pa kong taro. Pinagaw ka, taro. Dadang lubog. Tama daw ka? Ano mo? Ay, daw lasing mo. 300 ka. Dagdag lang. Wala. Dagdag mo ito picture. Ha? Dagdag. Napapulkita na. Hindi ka na ito ba? May mapupulit ka ba? Uy na! Ay! Pakapi ko naman na itong tarok na ayos na ito. Malak-alak na kaya? Ba't nakakalit eh? Ganda ayos na. Pagod. Ano po?
Saka na. Bulog. Ito. Ano? Ay, paano tayo? Araw ganito tayo po. Dito, nagkara. Puta pa nung ginagangan. Ano yung siya kung nasa Giswil ko po. Bawang 500 ako sa mga giswil din ako. Yan, dito siya. No, it's dalaw. Ay, bahay, hindi ka naka, ano ba? Sunod, sumbit. Ano? Ah, kamusta na ba kayo mga Nakakalaban na ba kayo ng bigay yung invento ano yun? Ito na. Oo. Oh, kalog yun. Uy, dahil ka ako nakagalan. Yung mga yung nasabi ako. Ay, puta, tarunong ka. Ayos na yun. Ikaw, ito. Mamayo ka sila. Buhay. Anyo? Ano ba? Ano ba ka dyan?